Nagapan jeepney driver sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang La Paz Police Station sa Barangay Magsaysay, La Paz, alas 11:23 ng gabi Agosto 11, 2024. Ang subject amo si Jo Marie Hover, 42 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Napakla ng subject sa isa ka plastic sa shay napatian ni Shabu, gamit ang 4,500 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang pagginakop pa ang walo pagid ka plastic sa shay napatian Shabu, kagiban pa nga mga non-drug evidence. Si interview sang K5 News sa FAM Iloilo kay Police Captain Marlon Perez, hepes ng La Paz Police Station, ginpayag sining isa ka simanang ilang monitoring antes king kasanasambit nga operasyon. Nung time na nahuli natin ito si Tagong dito sa may barangay Labitasan, isa na kanyang binigay na pangalan, itong si alias Uno, ito yung arestado natin ngayon. So sa pagbabalidate natin sa barangay at sa mga ibang mga informant natin, positive na ito ay nagbibinta ng drugs. Mga ka-K5 minabanta sa 5 gramos ang na-recover nga suspected shabu, kag mayroon ni estimated market value nga 170,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang La Paz. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.